guys! Welcome po sa aking YouTube channel! Okay guys, ang first step natin syempre is paglalagay ng foundation sa mukha. So, I'm always using foundation from Clinique. Ang shade ko dito is yung number 27 Alabaster. So, gamitin nyo lang guys yung normally na foundation na ginagamit nyo sa face nyo. After putting liquid foundation, syempre kailangan nating i-blend ng maayos. Kasi pag maganda yung pagkaka-blend natin, ang tendency niyan hindi magiging cakey yung liquid foundation sa mukha natin. Mas magiging maganda yung lapat ng liquid foundation sa face every time na maganda yung pagkaka-blend mo. Ang next step natin is yung paglalagay ng concealer. So, I'm always using liquid concealer from Maybelline Fit Me. Well, ang shade ko dito is yung Sand. Kasi ito yung pinakamalapit na shade sa skin color ko. So, kailangan ko ng concealer guys kasi para matakpan natin yung eye bags, mga imperfections sa mukha like pimples, dark spots, and blemishes. So, nakakatulong siya guys para ma-hide natin tsaka ma-cover natin yung mga imperfections sa mukha. Third step na po tayo which is contouring. Well, I'm using Vice Cosmetics Contour Kit at ang shade ko dito is yung For Sure. Well, actually guys, pwede nyo namang lagtawan tong step na to kung alam nyo namang hindi nyo kailangan mag-contour or hindi kayo sanay mag-contour. So, optional naman ang contouring guys. Pero sa laki ng face ko, hindi talaga pwedeng hindi ako mag-contour. So, contour is life para sa akin. Pero kung hindi nyo kailangan mag-contour guys, skip this step. Ang ating fourth step, well, syempre kailangan na nating iset ng powder ang ating foundation and liquid concealer sa mukha. So, para mas okay siya, kailangan nating mag-bake. So, kuha lang kayo ng kahit na anong face powder or press powder na normally ginagamit nyo. Pwede na yan para mag-set ng foundation sa face. Next step natin guys, syempre yung pagkikilay. So, alam ko naman na kilay is life talaga para sa mga girls, 'di ba? So, hindi natin pwedeng skip tong step na to. So, I'm using eyebrow pencil from Showil at ang shade na pinili ko is parang grayish black siya. Kasi siya yung pinakamalapit na shade sa eyebrow ko. So, pili lang kayo guys ng shade na malapit sa kulay ng kilay nyo para mas magmukhang natural looking lang yung kilay natin best.
Yung next nating step guys is very optional, so okay lang kung hindi na kayo gumagamit ng eyebrow gel. Pero ako kasi sa look na to, mas prepare kong maglagay ng clear eyebrow gel para mas magmukhang fuller tsaka thicker yung eyebrow natin. Tsaka pag naglagay ka ng eyebrow gel guys, magiging long lasting yung eyebrow makeup mo, which is yun yung goal natin, 'di ba? Para hindi na tayo magre-retouch ng kilay. Next nating step guys is yung paglalagay ng eyeshadow. Well, okay lang guys kung mas prepare nyo wag na lang maglagay ng eyeshadow sa red lip makeup look natin today. Pero para sa akin, mas mabubuhay yung eyes natin kung maglalagay tayo ng kahit konting shade lang ng brown or any nude color sa ating eyes para mas mabuhay yung mata natin, 'di ba? So, okay lang kuha kayo ng kahit na anong soft or brown or nude color na pwede nyong ipang eyeshadow. Next step natin guys is yung pagka-curl ng eyelashes. So, favorite ko to guys kasi gustong-gusto kong kini-curl ang aking eyelashes kasi I'm not using false eyelashes. Pero kung gumagamit kayo ng false eyelashes guys, it will be fine. So, gumagamit na lang ako ng mascara from Maybelline para magmukhang longer, fuller, and thicker ang aking eyelashes. So, after ko maglagay ng mascara, i-curl ko siya uli dahil medyo bumababa yung eyelash ko every time na nag-a-apply ako ng mascara. So, kailangan kong mag-re-curlash ulit para mas okay yung pag-curl niya. Blush on time. So, I will use Careline Oil Control Blush on at ang shade na favorite ko is yung Starlight Shine. Ang next nating step is optional ulit guys. So, okay lang kung skip nyo na ang highlight. So, okay lang na hindi kayo gumamit ng highlighter sa makeup na to. Pero, sa makeup look natin na to, mas prepare kong maglagay ng kahit konting highlights para magbigay ng konting glow sa ating face. Nasa last step na tayo guys. So, kuha na lang kayo ng kahit na anong favorite red lipstick na ginagamit nyo. And now, I'm using red lipstick from MAC. And ang shade na ginagamit ko dito is yung number 16 Ruby Woo. So, I really love this color kasi napaka-elegant ng pagka-red niya. Thank you for watching guys. Until next time, see you on my next video. I love you guys.